Paglapitan upang kayo'y masiyahan. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus, Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong mga pasanin. At kayo'y papahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo po tayo. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pangisus Nazareno. Nasa webis tayo ng ika-labing lima na linggo sa kariniwang panahon ng pangalawang taon ng ating pagdiriwang. At ang ating pong ngayon ay tungkol sa kabutihan ng Diyos. Sa salitang Hebreo, ang kabutihan ng Diyos ay tinatawag na Elohim Tov Tov mabuti. Elohim, ay plural sa el, na ibig sabihin, mga, mga Diyos, ay mabuting. Sa ating mga pagbasa, hindi lang kasi Hebreo na sa lumang tipan, ang sa bagong tipan naman ay koino ko na Grigo. Sa Grigo, ang mabuting Diyos ay tinatawag na Agatosine Dios. Agato sini mabuti Dios JOS Kaya sinasabi sa Latin Bonum Dios is. Ang Dios ay mabuti. God is good. At ang kanyang kabutihang loob ay atin pong nakikita sa ating mga pagbasa ngayon. Una, doon sa aklat sa aklat ni propeta Isaias Kapitulo 26, Bilo hanggang Adisunoy B, na kung saan pinatnubayan ng Diyos ang mga taong matuwid. At ginagawa niyang patag, ginagawa niyang maayos ang daanan ng mga matuwid. Ganon siya kabuti upang ang lahat ng mga tumatalima sa kanya ay magpupuri sa kanya sapagkat walang katulad ang Diyos. Kaya ang lahat ng mga matuwid, kapag ka sila'y pumanaw na, y bibigyan sila ng biyaya na mabuhay muli. Ganun po kabuti ang Diyos. Kaya nga sinasabi sa ating Salmo ngayon, Sinto Uno, na lagi tayong may namasda ng Diyos. Sa versikulo 20, Salmo Sinto Uno, nasabi, Mula sa iyong luklukan, lahat ay yung minamasid o minamasdan. Kaya hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Bakit po? Sapagkat siya ay Diyos na punong-puno ng kabutihan. Kaya siya ay maamo at mababang loob na ating makikita ang habag at ang kanyang pagmamahal para sa atin dahil siya ay maamo. Kaya sinasabi niya sa ating Ibanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 11, verso 28, sinasabi niya, Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong mga pasanin, at kayo'y papahingahin ko. Ang salitang papahingahin ko, dito naman sa bagong tipan, sapagkat ang bagong tipan ay nakasulat sa Poinuko na Grigo. Sa Grigo, Ana Pauso. Ang Ana Pauso ay hindi lang po yan pahinga. Lahat po tayo ay nangangailangan ng isang sandali na kung saan maging maluwag, na kung saan makapahinga tayo, na kung saan may kapanatagan tayo na kung saan sa loob ng ating puso magkaroon tayo ng kahinahunan at tunay na kapayapaan ang tinatawag nila peace of mind peace in in our heart ang kapayapaan sa ating kaibuturan ng ating pagkatao ibig sabihin na hindi po natin masumpungan sa mga moderno na panahon sapagkat sa modernong panahon, napakabilis ang mga pangyayari. Sa modernong panahon, napakaraming mga instrumento at mga panibagong gadgets na kung saan ang lahat ay napabilis. Na kung saan sa moderno na panahon, napakaraming kaguluhan, napakaraming alalahanin sa buhay. Kaya hindi tayo magkaroon ng tunay na kapayapaan o sinasabi ay reni o shalom ang kapayapaan na napakalalim at siyang magbigay sa atin ng kapanatagan dahil ang lahat ay hindi na gumugulo sa ating isipan at sa ating mga puso sa ating mga puso sapagkat ang mga relasyon ngayon sa loob ng tahanan ay ginugulo dahil sa kakulangan na mga pangangilangan sa buhay. Paano kasi napakalaki na ang utang ng bayang Pilipinas na noong nakalaang administrasyon, trilyon labing isa ang nautang at magpahangga ngayon, hindi pa ito nabayaran, umutang uli ang kasalukuyan at dahil dito, ang bawat Pilipino ay umaabot ng 400,000 na utang sa bawat isa at dahil dito bumaba ang ating pera at ang ating pagtrabaho hindi naman umuunlad ang sweldo, lalo pang nahihirap sapagkat iba't iba ang ating klima sa Pilipinas dahil sa El Nino at darating pa ang mga tag-ulan o El Ninya at lahat ay mga pagsubok na ang Pilipino at mga Pilipino ay kailangang pupunta sa ibang bansa upang masuporta lang ang pamilya. Sapagkat dito sa ating bayan, consumer lang tayo, wala tayong gaanong manufacturing, wala tayong gaanong sagana sa mga kinakailangan na trabaho. Kahit na ang Pilipinas ay may marami na rekorso, ngunit ito'y kinokontrol naman ng mga dayuhan at manatili tayong tagapagbili lang ng mga produkto galing sa abroad, gaano man ito kababa ang kalidad, binibili natin sapagkat wala tayong antas na tayo kahit na tayo nagpapagal, kahit tayo nagtrabaho ng mabuti, ay uunlad at magkaroon ng kapahingahan. Dito ang salitang anapauso, versikulo 28, kapitulo 11, Ibanghilo ni San Mateo, ay siyang tumitingin sa atin. Bakit kaya nagkaganito tayo? Ano kaya ang dapat nating gawin? Tayo ba'y pinarusahan ng Diyos? Hindi. Ang Diyos ay maamo. Ang Diyos ay mabuti. Siya ay may kabutihang loob. Saan ba dumating sa atin itong mga paghihirap, itong mga pagsubok, itong mga pinagdaanan na nagpapahirap sa buhay natin? Kayo rin rin ang nakakaalam. At kayo na rin ang pumipili na ganyan ang ating buhay sapagkat kayo naman ang magpasya lagi sa panahon ng eleksyon. Sapagkat kayo naman ang laging magpasya anong klasing buhay ang binubuhay ninyo araw-araw. At kayo naman ang magpasya, magtrabaho ba kayo o hindi, at magtrabaho ba para sa pag sa pamilya at pag-unlad sa sarili? Kinakailangan natin itong tingnan sapagkat tayo'y tinatawag ng Diyos na magkaroon ng kapahingahan. Magkaroon tayo ng kapanatagan. Magkaroon tayo ng anapawso. Ang pamamahinga na kung saan ang puso natin ay hindi maguluhan ang isipan natin ay hindi maguluhan sapagkat binigyan na tayo ng Diyos ng lahat. Lahat. Wala na siguro ang ibang bayan na may sagana sa rekurso liban sa Pilipinas pero maghihirap tayo kapag ang lagi nating pinipili ay ang buhay na gusto lang natin. Mga buhay na kung saan gusto natin ang maluwag gusto natin na sasaya sa ganito at ganyan. Nakalimutan natin na tayo ay tinatawag ng Diyos na magiging kanyang imahin at larawan. Upang maging imahin at larawan tayo ng Diyos, atin namang tingnan sa mga pagbasa sa Biblia, makita natin na ang Diyos ay laging kumikilos. Nag Ibig sabihin dito, kikilos tayo hindi kikilos na kung saan o ano-ano lang ginagawa. Basta kikilos tayo ayon sa kaluuban ng Diyos nang siyang nagbibigay sa atin ng buhay na maayos. Huwag nating ipairal yung mga masamang hilig at mga pangilangan gaya ng mga pagsusugal, kaya ng mga bisyo na ito yung nagbulid sa atin sa paghihirap. Huwag nating tingnan kung paano tayo mangurakot sa bayan natin. Pagkusti na natin paano tayo magkakaisa upang, upang tayo'y umunlad. Huwag nating tingnan ano ang maibigay ng iba sa atin. Pagkusti na natin ano pa ang kontribusyon natin na positibo sa ating sambayanan, sa ating buhay at kung ano man at kung saan tayo lalo at higit na sa pamilya. Kinakailangan natin na ang Diyos na may kabutihang loob, ang siyang maging sentro upang himukin tayo na hindi patulog-tulog lang. Ang sabi ka ng iba, ah, mayroon naman kaming kamag-anak na sa abroad. Mayroon, ka mayroon naman kaming matanggap sa ganyan at ganito. Hindi po. Hindi pinupulot sa daan ang pera sa mga kababayan natin na sa abroad pinaghirapan nila. At dito sa ating bayan, kinakailangan din na magkaroon tayong ibang mga pamaraan upang ang produksyon ng pagkain at tunay na pangangailangan o basic needs ay siyang maging sentro ng ating buhay at hindi ang mga kung anong mga apps sa cellphone, mga palaro na panibagos sa modernong mga gadgets o dili kaya yung mga hilig natin ang siyang ating bigyang sentro sa buhay. Bagkos, gagawa tayo ng paraan. Gaya ng sa dati, paano tayo magkaisa? Paano tayo magtutulungan upang ang pag-unlad ay magsimula sa pamilya, magsimula sa maliliit na sambayanan, at ito ay magbibigay pa ng lalong pagunlad sa ating bayan. Hindi po natin makukuha sa kung anong mga paraan ang tinatawag nating kapahingahan o delikaya kapana at kapayapaan tayo mismo ang gagawa nito at kaya nating gawin sapagkat ng Diyos nariyan ang Diyos Diyos nang may kabutihang loob hindi tayo pabayaan ng Diyos kapag tayo kumikilos kapag tayo nagkakaisa at sa ating pagmamahal sa isa't isa na tayo nagkakaisa at ipinapahayag ang isang ma mabayani na kontribusyon sa ating buhay at makristyano na buhay sa bawat tahanan o pamilya, magkaroon rin tayo ng kapahingahan. Salamat sa ating poong Jesus na sarino na siya mismo, anong ginagawa niya? Tatlumpo na taon na nagtrabaho upang itaguyod ang kanyang pamilya bago pa man siya nagpahayag ng ebanghelyo sa kanyang kapwa. Na ibig sabihin, kikilos lang tayo ng konti at magkaisa tayo, wala pong maghihirap sa ating bayan. Huwag nating tingnan ano ang makukuha natin at maibulsa. Tingnan natin ano ang ikabubuti sa ating kapwa-tao. Kaya tayo tinuturuan rin ng ating simbahan na ang kabutihang pangkalahatan ay siyang dapat tunguhin ng bawat isa upang ang lahat ay magkaroon ng kapahingahan, anapauso, kapahingahan na tunay. Hindi po kapangihan, kapahingahan sa cementerio, rest and peace sa cementerio ang ating hinahangad. Bagkos, kapahingahan sa ating mga puso, kapahingahan sa ating pag-iisip, kapahingahan sa ating kaibuturan, sapagkat bawat tao, bawat Pilipino, bawat maliliit na nasambay ng Kristiyano, tayo ay nagkakaisa upang sa ating sigasig upang sa ating pagtutulungan at pagkakaisa, aahon rin tayo bilang mga sambayanang ng pinagpala ng Diyos. Huwag tayong padala sa mga modernong hilig na siyang magpalayo sa atin sa Diyos. Bagkos, sentro tayo sa Diyos upang tayo ay may pag-asa. Pakisabi sa katabi mo, may pag-asa ka. Nasa Diyos ang pag-asa. Pakiulit sa katabi mo, nasa Diyos ang pag-asa. Pangatlo na dapat sabihin mo sa iyong kapwa, nasa Diyos ang tunay na kapayapaan. At dahil dito magpasalamat tayo sa ating Panginoon Diyos, na kahit pa paano, hindi tayo pinabayaan ng Diyos sapagkat mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen. Purihin natin ang Diyos.